Okay na. Oo. Maganda, bumalik, no? Bumalik na dati. Pinagtanong-tanong ni Kuya ang bahay ni Mekanikong Gala hanggang sa mapuntahan niya ako at makita niya ako sa bahay. Dinayo pa tayo ni Kuya galing Manggahan para ipagawa ang kanyang tricycle na pampasada at panghanap buhay. Ang problema niya hard starting tapos minsan may usok daw. Saka yung isang nirereklamo niya, yung dulo ng tambucho niya raw nagkakaroon ng langis sa dulo. Kaya ang suggest ko kay Kuya ay i-refresh ang kanyang makina. Kaya binaba ko ang kanyang top engine tapos inisa-isa kong maigi lahat ng pyesa kung ano ang mga dapat kong palitan. Sisiguraduhin ko kung ano yung ipabibili ko ayun lang talaga ang pinanggagalingan ng problema. Katulad nitong piston, kung makikita nyo, marumi lang naman to pero kaya pa naman linisin to. Ang mga pinabili ko talaga sa kanya, nakita kong problema ay ang kanyang valve seal palitin. Pabili rin ako ng gasket sa black para sa ilalim para walang tagas pag binalik ko. Tapos ito, piston ring set. Naibalik ko na ng maayos ang lahat, oras na para ipa-road test ko kay sir ang kanyang tricycle. Okay na siya, sabi ni sir. Thank you for watching. Follow for more videos. Bye bye. God bless everyone. Mama, chop, chop, beep, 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 beep. Bye bye. Bumalik sa dati.